Hello mga ka-YouTube at welcome sa Sarap Food Channel. Ngayon ay isi-share namin sa inyo kung paano gumawa ng simple, malambot at malinamnam na Pinoy style banana bread. Para sa ating ingredients, kailangan natin ng 6 pieces small to medium sized bananas, 112 grams or half bar na softened butter or margarine, 2 eggs, 3/4 cup white sugar, 1 1/2 cups all-purpose flour, half teaspoon salt at 1 teaspoon baking soda, at 1 teaspoon vanilla extract. Ang una nating gagawin ay i-mash ang mga saging. Kung meron tayo ng mga overripe na saging, mas maganda gamitin to para mas masarap ang banana bread natin. Pwede din kayo gumamit ng masher kung meron kayo para mas mabilis ang pag-mash. Uunahin muna natin ang mga wet ingredients. Sa isang large mixing bowl, ilagay ang butter. Ihalo natin dito ang asukal until well mixed. Pwede din tayo gumamit ng premium margarine instead ng butter like dairy cream, buttercup, or baker's best. Isalin na din natin ang mashed bananas at yung mga itlog. Mix natin ito ng mabuti. At ihalo ang vanilla extract. Para sa dry ingredients naman, ihalo lang sa flour ang salt at baking soda. Mix well ulit. Isalin na natin ang dry ingredients sa mixture natin. At haluin ito ng mabuti hanggang well incorporated na ito. Ihanda na natin ang loaf pan natin. Ipag-brush muna natin ito ng salted butter or margarine. Pagkatapos ay mag-sprinkle tayo ng konting harina. Makakatulong to para hindi dumikit ang banana bread natin sa loaf pan or baking pan. Salin na natin ang mixture. Siyempre, sairin natin mabuti para walang masayang. Pantayin din natin ito para equally maluto at para maganda din tingnan pagkatapos i-bake. Ilalagay natin to sa oven na preheated sa 180 degrees Celsius. I-bake natin to ng mga 1 hour. Pagkatapos, pwede din gawin ng toothpick test. Magpasok lang tayo ng toothpick sa gitna ng banana bread. Kung malinis ito paglabas, okay na ang pagka-bake natin. Ito na ang ating freshly baked Pinoy style banana bread. Yan, tingnan natin kung maganda ang pagkaluto niya.
Mamaya, magte-taste test din tayo at mag-share din kami ng costing in case na gusto nyo gawin to sa negosyo. Pero bago ang lahat, don't forget to subscribe to our channel at i-click din ang bell button para palagi tayo updated sa mga bagong videos. Ito, try na natin. Ayos yung texture niya, sakto lang. Hindi dry at hindi nagka-crumble. Ipapansin din natin na soft yung loob niya and medyo crunchy yung labas. For the taste, masarap. Lasang-lasa yung banana. Nagbibigay na din siya ng natural sweetness kasi nga overripe yung ginamit natin. Try nyo na din gawin to, guys. For our costing naman, ang total na cost ng equivalent portions ng ingredients natin ay 104 pesos. Take note na price ng premium margarine instead of butter ang ginamit natin sa computation kasi mas mura to. Also, i-round up natin sa piso ang mga ingredients na less than 1 peso ang cost. Hindi pa din kasama ang cost ng kuryente or LPG na gagamitin sa pag-bake. Kung 10 slices ng banana bread ang gagawin natin, nasa 10 pesos and 40 cents per slice ang cost at mabebenta natin yan ng 15 to 25 pesos per slice. Thank you for watching! Don't forget to mag-like at mag-comment sa video at abangan pa ang mga susunod na videos ng Sarap Food Channel.